Charge ka na yan. Now, balik trabaho tayo ulit. Balik trabaho na. Excited na magtrabaho. Na-miss ko ng umarte. Umarte talaga. Umarte. Ay, bakasyon mo, Mars. Kamusta? Galing ka ba ng ano ngayon? Bansa Mabuti naman. Sa States, nag-ikot-ikot doon at saka nag-spend time with the family ulit. Kasi nakakuha ng ilang araw ng bakasyon. So, inalis ko na. So far wala pa. Wala pa. Mga pelikula ang gagawin this year. Hindi siya meron Manila Film Fest. Hindi ko alam. Basta sa fourth quarter ng year na to, iba palabas yung movie. Hindi ako in love. Pare. Wala. May mga kaibigan siyempre akong nakikilala kapag bumabiyahe ako. And, wala naman siguro masama doon. And tsaka may mga tao talaga abroad, di ba? Medyo hindi sila ganun ka-conservative. I mean, very expressive sila sa mga ginagawa nila. Ganyan. So, I don't see any harm naman dun sa... So, he's a good friend. Yes. Mga na-meet ko abroad. Kasi marami na-excite na mga fans mo and nag-express ng happiness na sana you find the right one for you. Baka yun na lang. Ano lang reaction No, mo I'm ba? not looking for someone kasi. Right now. Oo, kung may dumating, baka sipain ko pala yun. Bakit, Mars? Hindi pa talaga ready? Masyado akong masaya sa Being alone. sa state ko ngayon eh. So, hindi ko afford masira yung happiness ko sa kumbaga kung nasan ako ngayon, parang pinaghirapan kong ma-achieve yung love na meron ako ngayon for myself Right? and for my self-happiness. So, parang hindi ko kayang bigla na lang may i-entertain akong ibang tao sa buhay ko, then baka masira lang ulit yun. Kailangan ko sigurong maramdaman na talagang okay na ako. I mean, sobra kasing okay na ako eh. Ay, hindi Right. ko kailangan ng ibang tao para magpasaya sa akin. Kasi masaya na ako. Ay, meron akong fear na sisirain lang yung happiness na meron ako ngayon kapag ka nagpasok pa ako ng problema sa buhay ko. Mars, you mentioned na you're very happy being alone. Natawa ka nung niling ka kay Cholo, Barreto. Do you find it so funny nung nakarating sa'yo? Oh, natawa lang ako. Nalabigyan ng kulay ng ibang tao, ano? Gano'n naman yung mga tao eh. Mhm. Malisyoso talaga yung mga tao. Kahit naman ako, malisyoso ako. Diba? Pwede ko rin pagdadaan yun. Pero anong gagawin ko? Anong reaction ang gagawin ko? Wala akong ginagawa. So happy ngayon being alone, enjoying your day. Yes.